walang yun, supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Kreya naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Kreya? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung deko po nito, request para magpa-Kreya. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala ako si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Sabi niya, sinasabi ko, kagawad sa radio, baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nag-atubili ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly
ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin yung Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na ugaling sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahubutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-iinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Lupito. Try nyo po itong product ni Doc Lupito. Salamat. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal. Andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa ring kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, 3 kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin Oo, para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Lagyan ng amazing juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang Tulo na. tulong doktor. Oo, dahil Kasi nakakita nagpara ko. ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Oh, sa tulong doktor na yun, mga porles, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang ano sa kuya, kan doktor. Pero, Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman, nagpa-check up naman ako. Taday naman na ano na naray. Lipat naman ako tapos na-try ko siya kung Dahil mo na kaya- pagsabihin tabi ang doktor at saka hospital. Ayun po. O, nilipat mo uli. Hindi pa rin narahay. Nilipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siya paraob abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Aluido. Mga perang Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. tinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- amazing juice. Amazing Juice, Sarong arugani dok. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya. Naka-recover na. Niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang amo talaga. So, praise God.
Pagpasalamat tayo sa dakilang Panginoon Hesus Ako Kristo. medyo mag-irarayo ka na message. Siyempre, kasi doon gumaling ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Ako Diyos? na, napasalamat ko sa imo do sa pa by way man na nagtaw di sa ko yung tao Mm. na naturuan ako na dili narahay so ako ko so makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig, nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalo-lalo may mga karamdaman. Turo ko lagi sa imo na maray na bulong, maray na para sa kuya na matiyan ko man ang karahayan talaga. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so. Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni ako. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan, na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito, at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Kodig Dio si, Manay Silya, so kataning may Cecilia de Belen. So Yan. congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa Dahil sa iya. imo Ako naman naging kami instrumento na- ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling ang asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord Jesus Christ. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Bakakay Albay, at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney, at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Migawan, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina, at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na, at yun pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Ginaring Beheran, taga Bakakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka ito po sa Megawan kay Dr. Joey po, kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Megawan. Tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po. Hindi agad ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Megawan, bumaba na po. Saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako inano na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya totoo po talaga ako. Pasalamat po sa
sa Diyos. May gawan po kay Dr. dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng po, nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga at nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan nyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po po. Middle name pala bayaban. Biran nga pala ang ano yun. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siyang nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating mineral. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Maraming salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Opo, Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita magpa yung urinary. Sabi, urinalysis. oho, sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak parang uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo, kaya nga sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan,
Ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So, sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at maganda. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po tumagkiton, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, dalukang pitong aldaw, ning antibiotics, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist kayo, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwag, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ko maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kawon so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining Amazing 4. Di yung inot, andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka so aki ko, saka nag-dry so pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon masuka, pagkakaon masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang so, creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan.
Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing for. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Tada siya masyado na nagkatindong bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makatulog din ang dahil nga talampakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa rumana dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samut-sari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay Opo. and hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung News Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy.
Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Port, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Port dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing Port, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya ko paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na iyong apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing Port. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing Port.
Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko. Umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas. Kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos ang ganda ng aking tulog. Tapos naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking uldo kahapon, 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako. Pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, in ever dito sa Pilipinas, in even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na, ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully,
ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. O, kaya Lahat ng matagal mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga Amazing sikreto ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Point. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. It's an invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take kang bulong 2 semana sa nangani. So magayon so response Miracle C, Osmega 1 Multi-5 Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan. Nakakakarigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ako niyan, pasalamat ako kan niyaw sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yun, uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa Manladyo. Kita maray pa. Isa na tabi. Salamat po. Morning po, ako po si LB Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Bitito. Try ninyo. Salamat. God bless. Magandang hapon sa iyo, Madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorelia po. Nagkawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo? Opo, uminom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya. Yung BP niya. Normal. Normal. Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nagko 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Mahirap siya maglumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio o ng Pigawan, depende sa budget. Depende po daw sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. Pag nawala siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Eh. Kahit
unti-unti lang. Yung Proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi na siya. very powerful. Opo, Dok. Oo, ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Oh, malapit na pag na-approve niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi ko. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag ano yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kakilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong magano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kumilis pa yung katawan mo. Katawan Okay. sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. pati sabon. Pati, Dok, sabon. O, di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay. No problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Okay, regards kay nanay. Kamo, kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man Opo, lamang. Dok. Parang milyonarya, bibili ko lahat ng produkto. Masarap talaga, at saka Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Oo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Dok, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya na malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla, Kaya masigla. lang yung problema yung pambili sana nga. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. And regards kay nanay. Po, thank you po, Doc. Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann. Bitito Benzena, magandang hapon po sa inyong lahat. So kamusta po kayo? So kahapon wala tayong programa, yan. So ngayon po ay bukas pa tayo hanggang 6:30 in the evening. Ngayon, dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, open po kami Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Okay, sa mga gusto po na magpakonsulta kay Doc Joey, open tayo Monday to Saturday, pero ngayon po may announcement po tayo, kaya antabay lamang tayo sa programa ni Doc Joey Bitito, okay? So, ang contact number po ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ni Doc Joey Bitito. Okay, so ito po yung address po natin sa main office sa Manila. Yan, hanapin lamang po natin kung nais po natin na makapag-order ng ating mga amazing products. So hanapin lamang po natin sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So again, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street,
Malate, Manila. So, ito po yung contact number sa 0908-1222-85. Once again, sa 0908-1222-85. Ayan po. So, happy holiday. Ayan. So, Independence Day. Ayan. So, araw ng kalayaan. Ayan, yung mga dapat natin na palayain. Yung mga, mga health concern. Ayan, yung mga problema natin sa kalusugan. Ayan, so kung gusto natin tuluyan ng umalis ang ating mga health concern, ayan, kung gusto natin na malunasan po ang ating health concern, subukan ang ating mga amazing products. So, through Amazing 4, Amazing Trio, at si Mega One Capsule. Okay, ngayon marami tayong pag-uusapan. Ang dami na naman natin na-encounter na mga amazing client. Ayan, so kahit mga personal na buhay. Ayan, so ang dami mga pagsubok na pinagdaanan. At kumbaga para malunasan po ang kanilang mga health concern. Yan, kanina sobrang aga po ng ating mga pasyente. Alas 6 pa lang ng umaga, nandito na po sila. Ayan, so kaya maaga din tayo kanina. Buti nandito si Doc Joey. Ayan, so maaga si Doc Joey. So, kung kayo po ay may mga katanungan sa kalusugan, ayan, so mag-message lamang tayo kay Doc Joey. Ayan, so take note, may announcement po tayo. Ayan, so sa mga gusto na magpakonsulta kay Doc Joey at gusto nyo magpa-schedule ng Saturday, ayan, hanggang alas 2 lang po kami ng hapon. Again, sa darating po na Saturday, sa Saturday po, June 14, hanggang alas 2 lang po ang aming office. Okay? So, kaya sa mga mag-a-avail, sa mga gusto na magpakonsulta, ayan, so baka, maabutan natin, sarado na yung office. Okay? So, again, temporary close ang ating office ng, hanggang alas 2 lang kami ng hapon sa Sabado. Sa Linggo naman po ay close po kami. Kaya kayo, kung gusto niyo mag-order ng ating mga amazing products, ayan, so mag-text tayo kay Doc Joey. Okay? Kasi nga po, may singing sensation na gaganapin po sa June 14, dyan po sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, marami tayong guests, maraming nag-avail ng ticket. Ayan, so kasi may promo tayo, 'di ba? So, pwede tayong manood at mag-check-in sa Dorotea Resort and Spa this coming June 14. Ticket is available pa po dito sa Cabaangan, Legazpi City. For only 550 pesos, may free 4 bottle na tayo na Sunmig, free show and free swimming. Kung gusto natin may kwarto, pwede tayo mag-avail ng 2,000 pesos, good for 2 packs na po yan, and may free 2 bottle na Sunmig, free show, free swimming, and free breakfast. Good for 2 packs. Kung tayo mag-a-add, kasi 3 tayo, mag-a-add lang tayo ng 1,000 pesos at may free Sunmig na din po yan, free show, and free swimming. Okay? Sana tandaan po natin, sa darating na Saturday, ang ating office po dito sa Cabaangan, hanggang alas 2 lang po kami. Kaya bukas, maghapon pa po kami, Friday, kaya ay magpakonsulta na tayo, mag-avail na tayo ng ating mga amazing products, okay? Sa mga nakaantabay po sa satuyang programa ngunya na hapon, ayan, sa mga especially sa ating mga amazing client, ayan, so alas 6 na po ng hapon. Ayan, sa mga nagtitake ng ating mga amazing products, ayan, kung kayo po hindi pa nakakapag-intake, ay uminom na tayo, ayan, so 30 minutes before dinner, ayan, so 30 minutes before dinner, ayan, so kasi mas maganda pong inumin ang ating mga capsule na wala pa pong laman ang ating tiyan, ayan, so ngayon, marami tayong na-encounter na iba't ibang uri po ng health concern, ayan, kahit holiday, talagang marami tayong mga pasyente, ayan, so paalala po, lalong-lalo na sa mga pasyente na gusto po na magpakonsulta kay Doc Joey, lalo na po kung marami na tayong mga karamdaman na alam po natin sa sarili natin na marami na tayong pinagdaanan, marami na tayong sinubukan, marami na tayong ginastusan,
Sana naman po kapag nagpakonsulta tayo kay Doc Joey, talagang bukal sa puso't isip natin na ito po ay matutulungan tayo. Hindi yung kumbaga magpapakonsulta kayo na may kaakibat na duda, takot sa sarili. Samantalang noon, ginawa na natin lahat-lahat pero wala pa din na nangyari, 'di ba? Pero dito, ayan, last chance na natin. 'Di ba? Kumbaga, ito na lang yung hindi natin nasusubukan. Pero marami pa din tayong duda. Samantalang marami na tayong mga health concern katulad kanina. May pasyente tayo na almost lahat kinuha na yung sakit. 'Di ba? May kidney, liver, uric acid, 'di ba? Sakit sa puso, prostate, high blood, 'di ba? Pero ang dami po natin natakot na samantalang noon ay hindi tayo nagduda kung ano yung mga ginagawa po natin. Kaya sana kapag tayo ay nagpakonsulta dito, lalong-lalo na po ang ating mga amazing products is all natural. Gawa po sa mga gulay at prutas which is na kailangan po ng ating katawan. Na sana po kapag tayo ay nagpakonsulta, kung tayo man po ay napunta sa isang ganitong sitwasyon, na sana po open ang ating puso't isip na kayo po ay willing kayo na gawin po ang mga advice po ni Doc Joey. Diba? Kasi ginawa na natin dati kung ano yung mga alam natin na makakatulong sa atin. Pero hanggang ngayon ay dumaranas pa din tayo ng mga health concern. Alam po natin, marami na tayong natulungan sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Hindi po yun, kumbaga, marami na tayong mga testimonials na mga napakinggan, na marami ng tao na nagpatotoo, na marami tayong nalunasan sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Bakit yung iba hindi po tuluyan na natutulungan ng, kumbaga, sinubukan mo at least 2 months, 3 months, pero ganun pa din po ang inyong health concern. Siguro po marami tayong mga, kumbaga, nagagawa pa rin na mali. Yung ibang advice, hindi po natin nasusunod. Bakit yung iba marami yung, kumbaga, yung iba mabilis silang nalunasan, yung iba mabilis na, kumbaga, nalunasan yung kanilang health concern. Bakit yung iba hindi? So, nakadepende pa din po yan sa process ng ating katawan. Kaya nga po, 3 months to 6 months po ang kumbaga sinasabi namin sa inyo na magkaroon tayo ng commitment once na nag-start tayo mag-take ng ating mga amazing products. Kasi katulad kanina, almost 6 years na yung kanyang health concern. Pero pagdating dito sa atin, gusto natin within 1 week ay o kaya ilang araw lang gusto natin na kumbaga gumaling na tayo sa sakit po natin. So, ito din po, kumbaga, hindi din po kami Diyos, 'di ba? Lahat po yan may process tayong kailangang sundin. Kung gusto natin na talagang tuluyan na matulungan po ang ating sarili, 'di ba? So, sabi nga natin, 50% na manggagaling sa mga capsule po natin and 50% naman po na manggagaling sa disiplina po natin para po mabilis tayo na malunasan ng ating health concern. Katulad po ni Tatay Alfredo, Dr. Dadea, na isa sa, kumbaga, nanggagamot din po dyan sa nito. Yan, marami tayong mga health concerns. Si Tatay Raul Hana, si Ma'am Salvacion Aranya, na mga baguhan po natin ng client. Na ngayon po, sila na din po yung mga modelo ng Miracle Health Corporation na nagkukwento sa mga taong marami din pong mga health concern. Kaya kung kayo, 'di ba, na kumbaga marami tayong duda, so magdasal tayo sa ating dakilang Panginoon upang ituro tayo sa tamang daan, tamang landas na makakatulong, kumbaga makakalunas sa ating health concern. Na alam po natin na noon pa ay gusto na natin na matulungan, malunasan po ang ating health concern, subalit ganun pa din po ang ating nararamdaman. So, baka ito na yung way na hinahanap natin na matulungan din tayo sa ating health concern. Sabi nga natin, once na nag-try ka ng ating mga amazing products, 'di ba? Wala naman pong mawawala. As long as na ito pala yung makakalunas sa iyong health concern, 'di ba?
So, sana din po, open-minded tayo once na nagpakonsulta tayo kay Doc Joey. Wala yung, kumbaga, puro tayo duda ng duda. Ayan, wala nang katapusan kakaduda. Ayan, kaya hindi natin mahanap yung tamang solution. Okay? Kaya so, tomorrow, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so, since 2008 pa tayo. Kaya po, hindi tayo, kumbaga, wag na tayong magduda kasi hindi po magiging matatag ang isang kumpanya kung hindi po magaling ang ating mga products. Baka later on, malaman po natin, Amazing 5 na tayo. 'Di ba? Kasi from Amazing Trio, since maraming rin-research si Doc Joey, naging Amazing 4, baka later on po, maging Amazing 5 na tayo. So, from Amazing Trio, marami na tayong nalunasan sa iba't ibang uri ng health concern. What more na naging Amazing 4 na ngayon marami at mas lalong dumadami ang mga client po natin na pumupunta po sa atin. At ngayon, baka later on po, maging Amazing 5 na. Talagang, yan. So, mabilis na tayo, diba? So, kanina, marami, yung iba, mag-1 month pa lang, pero pinabawasan na agad yung dosage. Ayan, kay Ma'am Mayan, kay Nanay Marilyn, ayan, kay Nanay Mangampo, ayan, sabay-sabay sila nung May 14. Ngayon, mag-1 month pa lang, pero gusto nang itigil kasi, kumbaga, okay na yung kanilang health concern. So, dadahan-dahanin po natin yan hanggang sa bumaba yung dosage po natin. Okay? So, dito sa atin, free health consultation po. Ayan, so tomorrow, open tayo from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Again, sa darating po na Saturday, ang ating office po hanggang 2:00 lang po tayo ng hapon. Kasi po may event po dyan sa Dorotea Resort and Spa this coming June 14, 7:30 p.m. po yan. So, kakanta po dyan si Miss Juliana. Ayan, yung isang let passer. Ayan, so sa mga mag-OT King, ayan, yung let. Ayan, this coming June 15, I think. Ayan, so congratulations po sa inyong lahat. Ayan, so by Sunday po, temporary close ang ating office. Kaya mag-text, mag-call lamang tayo kay Doc Joey sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, ang ating address, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, sa mga nagtitake ng ating mga amazing products, kung ano po yung binigay natin na time na pag-take ng ating mga amazing products, sana po ay nasusunod po natin yan. Kung medyo nakalimutan ng ilang minutes, okay lang po yan. Pwedeng i-adjust ang oras. Kasi dito sa atin, walang overdose, walang bad effect. Okay? So, ako po ay pansamantalang magpapaalam na at magbabalik po ang aming programa tomorrow, same time from 5:30 to 6:30 in the evening. My name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Binzena, this is being Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you tomorrow.